syempre masaya ako. Dahil ibig sabihin ng paghanggang even pag, pag mga millennials nang kaka-relate, ibig sabihin yung kanta, it works. Ganon. So, ibig sabihin yung kanta, may hugot talaga. Kasi naman, ang hugot, simula ng umpisa, kahit nung araw, pare-pareho yung mga hugot na yan. Nasaktan ka. Yun. So, maraming taong up to now, nakaka-relate dun sa mga songs. Kasi, one time or another, nasaktan sila. So, nagiging symbolic pa rin yung mga songs ko sa kanila. Pinaka-favorite ko, syempre po, yung He Hits Me. Kasi yun yung unang-unang song. Yun yung pinaka-baby ko na, kaya yung unang-una kong ginawa. Thank you, Mabel. That's why, ang pinakanta rin po namin dito, yung isang special din. Special din sa akin, kasi inaanak ko siya. So, pinakanta namin kay Janela Salvador. Opo. It's nagkasabay kayo ng nanay niya sa Miss Saigon. She's one of my best friends. Gina Desiderio. She's one of my best friends in London up to now. Siya yung talagang best friend. Actually, tawagan namin loves. Yan ang aming term of endearment kasi nga talaga kami, we love each other kasi talagang best friends kami in London. That's why nung ginawa niya akong ninang ni Janela. And true enough, hindi lang ako basta-basta ninang. Talagang in a real sense of the word, si Janela talagang inaalagaan namin up to now. Natutulog sa bahay, pag may problema, tumatawag sa akin. Tumatawag din ako sa kanya to check on her. Kaya Janela Salvador is very special to me as my goddaughter. That's why we chose her to sing the song, He Hits Me. Kasi po, fan ako ni Miss Kulidesma. So, meron siyang kanta na Hello, I didn't And so when sabi ko po, gusto kong magkaroon ng ganong tema ng kanta na parang yung nakikita uli or nakita first time. So sabi ko, I'll write something that's similar to Hello. So ginawa ko, instead of Hello, ginawa ko Hey, it's me. Siyempre, yung mga past concerts ko, siyempre, of course, I will sing. It's a concert. I will dance a little bit. Ganyan. But this time, maganda kasi, kaya kinuha namin si Paolo kasi yung mga visual effects niya. Mga visual na gusto namin ipakita. Kasi it's a compilation of all of 30 years. So imagine mo, in preparation, we had to gather all the materials 30 years from way back, 30 years ago. So makikita nila ngayon yun, parang yung evolution. So, hindi ko pa nagagawa, yun yung evolution ko na pinapakita ko yung nag-evolve ako from 1987 to 2017. So, that is something that I am looking forward to and I hope that the audience will like it too. Kasi maganda talaga yung, kahit ako excited ako eh. Hindi ko pa nakikita ko nang gagawin ni Paolo. Pero, in the past na nakita namin nag-direct si Paolo Valenciano, hanga-hanga kami sa kanya kasi nakita niyo ng mga concerts ni Gary, di ba? Siya na yung nag-direct, anak na niya. Eh si Paolo, nakita ko yan, kasama ko yan, yung baby pa. Correct. Di ba? Lumaki tayo sa Genesis, alam mo yan, Pinar. Yes. Nagkakasama tayo sa Baguio, kung saan tayo dinala ng Genesis natin. So nakita natin si Paolo simula nung baby siya. Hanggang ngayon may anak na rin siya. And I'm happy na siya ngayon na mag-direct sa akin. So, happy ako and I'm looking forward to it. Kaya ako din mismo, hindi ko alam kung yung pasabog na gagawin ni Paolo.